Nanindigan si Senator Bam Aquino sa pangakong ipagpapatuloy ang mga nasibulang reforma sa edukasyon, kasabay ng panawagan sa Senado na ibalik ang tiwala ng publiko sa mga institusyon ng pamahalaan. Ipinahayag ni Aquino sa bagong chairperson ng Senate Committee on Basic Education na si Senator Loren Legarda ang suporta para tiyaking hindi mapuputol ang momentum ng mga programang nakatutok sa education crisis, kabilang ang 10-year National Education Plan. Hinamon din niya ang mga kasamahan na isantabi na ang ingay sa politika at bumalik sa pagtatrabaho para sa mga Pilipino. Sa kanyang 10 buwang panunungkulan, napatunayan raw ng mambabatas na kayang sugpuin ang krisis sa edukasyon sa pamamagitan ng pagkakaisa at maagap na pagtugon sa mga issue. Sa ilalim ni Aquino sa komite, umabot sa 1.34 trillion pesos ang pondo para sa edukasyon ngayong 2026. Ito ang pinakamalaking budget na inilaan para sa sektor sa kasaysayan ng bansa. Nakapaloob sa pondo ang 67 billion pesos para sa pagpapatayo ng mga silid-aralan, pagpapalawak ng national feeding programs at karagdagang suporta para sa mga estudyante sa kolehiyo. Sinulit po natin ang bawat araw na binigay niyo sa amin upang maipasa ang mga kailangang reformang tutugon sa ating education crisis. Kahit hindi na tayo chairman ng Committee on Education, tuloy pa rin ang trabaho at tuloy pa rin ang pag-alaga sa kinabukasan ng ating susunod na henerasyon. Dahil ang laban po para sa edukasyon, hindi dapat tumigil dahil lang sa politika. Naniniwalaan niya si Aquino na itutuloy ni Legarda ang mga reforma dahil kilala rin ang senador sa kanyang dedikasyon sa advokasya ng edukasyon. She's been working in the education space for a long time, and she asked me to be vice chairman, and sabi ko naman our office will turn over all the research, all the studies, all the bills that we've prepared, and I hope that she will continue to do that. I hope that she will also fight for the budget in the same way we fought for the budget last year, no? Na sana in 2026 ito pa rin ang pinakamataas na budget sa kasaysayan ng Pilipinas para sa edukasyon. Bukod sa edukasyon, iginiit din ni Aquino ang mga panukalang makatutok sa pagpapababa ng gastusin sa mga pamilya. Kabilang dito ang mga panukalang pag-aalis ng value-added tax o VAT sa petrolyo at ang pagbabawas ng VAT mula 12% tungo 10% upang maibsan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Habang nagkakagulo sa politika, yung taong bayan, mataas pa rin yung presyo ng gasolina, mataas pa rin yung presyo ng pagkain, mataas pa rin yung presyo ng lahat ng bagay, yung wages hindi pa rin tumataas, our economy has basically gone down, inflation has gone up, and lahat yan nangyayari sa buhay ng tao habang nakikita nila nagkakagulo yung mga leaders nila. Sa kabuuan, nakapaghain si Aquino ng 12 panukalang batas, 9 sponsored bills at 22 authored bills. Sa huli, ipinaalala niya na ang pagbabalik ng tiwala ng publiko ay nakasalalay sa kakayahan ng mga institusyon na tugunan ang mga totoong suliranin ng mga Pilipino. Ang baba ng tingin ngayon ng mga tao sa mga institutions nila. And, for the Senate, the only way to get back or to get back that trust, unang-una is really, firstly, to do our job. So the work has to continue. Justin Dizon, CLTV 36 News.